Oo. Oo. Ano ba? Hindi galit lariyo tanan bil no? May lock na siya, Bel? Oo. Hindi ka na yun. Round eh. Yan na. Baby, yatang ko. Ginakakas ng whole thing. Ginakok mo siya ba? Huwag ka na di siyang kinanglan. Nga tayo lain man tayo ang ano. Bil. Huwag ka na di siyang kinanglan. Dami ang mga... Iya, ito lang. Pariyo sila guro na oh. Na ano? Kita na ito. Dahil man niya ang sa piyakaw. Lain kayo sa... Maganda yun. Hindi ko sure mas gano'n nga. Hindi na kung doon. Nawala isa lang kaya. Masira yun na yun. Tanong ko. Dapat tayo mawala mo man tayo. Bisa na ko kakuan pag sa dason lipat naman ko kung paano. Ara. Sige nakakas na. Sabi ng lock. Nabalik. Hindi man. Diba? Nalak naman siya. Dala yan kasi. Nakalak na. Dapat may yun. May yung balay. Oo. Nakalak na siya. Hindi na siya makakas. Wala na siya upod. Wala na siya upod. Abi, tanaw ako bitay ang ngalan tayo ano. Kasi may... Ang ano instruction niya, baby, ang tawon, Bel. Lain ko nga klase na, kaysa lain man naging bakal, di ba? Wala yan eh. Ang baga ito siya, guro ay kasimple yan. Kinanglan, may ara na di siya nga lako nga Texas, di na tayo. Hindi siya, kailan man siya kasi Lain man na walang yung baklan. Lain man yung bakal subong. ito ko lang yun eh. Oo, dali lang. Hindi siya makakas lang. Ay, may liw po, bregan eh. Ha? Oo, hindi lang. Kaduwa na lang aeroplano, ha? Grabe ka panalhit, eh. Kasi check ko lang naman nakaka-access. Tira ko na yung bakal. Galing hindi rin X, machine. Wala ina. Pero wala na. Wala. Ano ni siya nga? Ano ni siya wala? Muda. Hindi sa pinanglan. Okay pa nito. Sigurado lang hindi makakasaw.